Pupunta kami ng town. Dadalhin namin si Molly kasi Sunday today. Pinalakad lang namin si Molly sa town. Molly, come on. Let's go. Grumpy nito. Come on. Let's go. Shit. Molly. Where's it? So, dito na naman kami sa May River. Kasi pag pupunta kami ng town, dadaan kami sa Bay River. There's Molly May yan, dada. Napaka-calm. Tapos pwede kang umupo dito para mag-chill-chill. Ang calm ng river today. Yan. Tapos yung pointy yan, church yan. So, ganda. Tapos yung mga tao na nakaupo doon, nagpi-fishing sila. So calm. What is it then? Ice cream van. It's an ice cream van. It's not a jeepney van. It's an ice cream van. Ang ganda today. Tapos yun ay Stratford ay parang hamster na ano no, yung parang ano yan, yung wheel ng hamster. Dinala ng asawa ko si Molly. Sa loob. Si Molly curious na curious. Oh. Ang gawin? Molly, you're going to trampoline. I-follow natin si Molly. Molly May. Tingnan mo siya. Tingnan ko kung makakuha ako ng magandang shot sa wheel. So may mga tao dyan na sumasakay. Diyan. Dito nga ako sa gilid. Dali lang. Inom muna ng tubig si Molly. Ang arte ni Molly. Son? What are you doing now? Hey, come on. Let's go then. Let's go. Moles, come on. Come on, Molly. Sa kabila ng river at saka dyan yung market. Andito ako sa Mark Spencer guys kasi nag-collect ako ng aking order pero gusto kong maghanap ng bagong skincare. Dito na naman ako sa skincare ko. Nail polish, just mga clothes doon. Nakamask pala ako kasi hindi pwedeng pumasok ka ng store nang hindi nakamask. Kasi i-mask. Kailangan mo nakamask talaga kung pumasok ka ng store. Hanap tayo ng lipstick. Addict talaga ako sa lipstick. Gusto ko itong kulay na to. Rose. Wala silang tester na makita mo yung kulay. Tinanggal na talaga nila yung mga tester. Siguro kagaya sa Pilipinas no, na tinatanggal nila yung mga tester. Kasi nga, hindi pwede na. Because of pandemic. Oh my God. Santan. Kung sa atin, whitening. Sa kanila, tanning. Mga tanning lotion. Yan. Umupo muna ako. Nag-aantay ako sa kanila. Kasi si Molly. Zoom ko kaya. Napapagod si Molly. Punta na siya. So we're just having some lunch. Niluto ko na creamy pasta with chicken and mushroom, some dumplings, sweet peppers, and we'll eat some lunch.
Samuai. Ting, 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 ting. Kain tayo guys. Magla-lunch lang kami. Ako yung nagluto. Sineparate ko magluto na pasta para makapin nyo. Kain tayo! Papakita ko lang sa inyo kung ano ang in-order ko sa Mark Spencer. Kasi nag-order ako sa Mark Spencer nung isang araw. Isang araw ba yun? Oo, tapos na-collect ko siya today. Ayan, saan natin? Order ako ng sapatos. Akala mo din naman kung masusuot ko, no? Naka-sale kasi siya. Gustong gusto ko yung kulay niya. Kasi may dress ako na ano ka kulay na to. Struggle ako magbukas. Ano ba yan? Yan. Yan yung shoes. Yan. Diba ang ganda niya? Yan oh. So pretty. Diba ang ganda niya? Tatry ko siya. Tapos, yung isa, mga pants. Hindi ko na napapagita sa inyo kasi mga pants to eh. Alam niyo na. Pants. At saka, yung iba, bumili din ako ng dalawang, ano bang tawag nito? Ano bang tawag to sa atin? Saan ba yung ano ko? Yung resibo ko. Ano siya? Non-wired full cup SIM free na, ay dyan ko pala yan. Alam mo yung ano, yung parang, ano pa siya, yung parang bra na walang padded. Ano bang tawag nito sa atin? Yung ganito. Ito. Black at saka white. Kasi, lagi lang naman ako dito sa bahay. Kasi nga, hindi pa kami bumabalik sa office kapag nawo-work. Aminin na natin, girls, yung nagsusuot ka ng bra, minsan, ang komportable niya. Kaya maganda siya suotin kapag lalo na ako, mahilig ako magsuot ng malalaking t-shirt. Gusto ko mga ganito lang, yung komportable lang sa sa loob ng ng t-shirt, mga ganito. Kaya bumili ako ng dalawa. I-try ko nga yung shoes, dali lang. Try ko yung shoes. Yung gustong-gusto ko yung shoes. Tingnan yung shoes. Gustong-gusto ko siya, talagang summer na summer. Yung ano niya, yung style niya. Yan, gustong-gusto ko siya. Maganda siya sa sa dress, at saka hindi siya masyadong ma-high. Mahilig ako sa high heels. Kapag may mga party, mga ganon, mahilig ako. Gusto ko yung height niya. Ay, gusto ko talaga siya. Yan. Hehe. Yan oh. Tingnan yung kulay. Nag-complement siya sa skin tone ko, no? Yung kulay ng shoes. Yan. Ay, nako. Guys, ang init talaga at the moment. Pero, hindi tayo magreklamo kasi pag malamig na, malamig din naman. Kaya, oh well. Hanggang dito na lang tong vlog ko, guys. Kasi wala naman kaming ibang gagawin kundi mag-chill lang sa baba at saka iinom lang ng wine, manonood ng kung ano-ano sa TV. Guys, papakita ko lang sa inyo sa labas. Ang ganda, no? Ang init-init, oh. Parang nasa Pinas. May kami kasi dito sa ibabaw, yung parang yung ganito. Kapag dito lang ako umupo kasi hindi masyadong mainit. Doon yung asawa ko somewhere. Nakaupo doon. Tsaka nag-chill lang ako. Pa-wine-wine. Tapos na kami mag-lunch. Wala na kaming ibang gagawin. Dito lang sa pusap. Mga paano pa ba ang oras? 2 o'clock in the afternoon pa ata. Tapos wala na kaming gagawin kasi kaninang umaga naglinis na ng bahay. Ang ginagawa namin, pag naglilinis kami ng bahay ng asawa ko, kasi weekly namin talagang nilinisan yung bahay, ang ginagawa namin, half-half kami, ako sa taas, siya sa baba, para mabilis matapos kasi ang laki talaga ng bahay linisan. Kapag isa lang tao maglilinis, nakakamatay. Kaya kaming dalawa, hati kami ng kung anong nililinisan namin.
Tapos wala na. Tapos bukas na, balik na kami work. Kaya, ano lang, chill-chill lang kami. So, wala naman kami mga bisita. Yun lang. Pag ano lang, inom-inom. Inom-inom. Pag inom-inom lang kaming duha. Pag inom-inom raming duha. Pag inom-inom raming duha. Gimingaw na ko og. Gimingaw na dyan ko mag-inistorya og binisaya nga diretso ba no? What's my husband doing? Guys, see you next time sa akong video. Salamat. Bye.